So, welcome back na naman sa channel natin mga ka-super. For today's video, mag-review tayo at mag-unboxing tayo ng ating bagong chest bag from Lazada. So, ito yung gustong gusto ko na bag na iniregalo sa akin ng aking girlfriend na si Mia. Shoutout sa'yo. Alright? So, muna na natin to. Pag-unboxing ito, tignan natin kung maganda yung quality ng bag na to. Pero bago muna yan, intro muna tayo. So yan, unbox natin ulit. Actually na maganda yung quality niya at meron siyang reflector sa likod. Fit na fit sakto kapag nagmamotor kayo sa gilid. Yung quality niya, tingnan natin. So ilang zipper to. Meron siyang storage dito. Dito rin meron. Dito rin. Storage. Ito rin may storage dito. Meron pang zipper dito. Napakarami na zipper. Titignan natin kung saan yung storage na. Bale may secret siyang storage. Dito pa rin nakalagay. So yun ang secret storage nito. So pwede po yun. Sakto siya dito. Alright, so pwede kayo mag video habang kayo nagmamotor sa pamamagitan nito. Kahit wala pa kayong action cam, pwede nyo gamitin yan. Stig. So, sakto siya. Forma. Saktong-sakto pag ikaw ay nagmamotor, ikaw ay riders. Maganda yung quality niya. Okay. Stig. Sukat natin to habang kung may helmet, kung talagang sasakto ba. Ayun guys, nakita nyo naman kung gaano ka-astig yung bag na yon kapag sinuot. Saktong-sakto siya. Kaya inire-recommend ko sa inyo tong bag na to. Lalo na kung ikaw ay riders. Gamitin mo to, ito astig. Alright? Shoutout sa girlfriend ko na nagregalo nito. Salamat sa iyo.
Kasi birthday ko nung nakarang November 30, kaya niregaluhan niya ako ng gantong bag. Gusto ko siya. So kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe sa channel ko. Hit mo rin yung bell button para laging updated ka sa mga new videos natin. Hanggang sa muli mga ka-super.